Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ituk baling salam para ayat sin Umar Palu Barangay. Demikian pakalaguan sin Pasog Iban nasin Katan. Amin nakakita sin video namo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Muna intay mo niya ni Police Duran Ambas Sabtal. Retired police sin Laway 2003 yawn. In ako, dahil ako ha mantas lahing-lahing Umar Sulu. Yaganak ako lupa Kapwal Umar Sulu. Demikian inako dimakan mayor doon na municipality of Umar Sulu. Atin inasin ko den doon to da Umar ha. Alhamdulillah. Pangirusin tuanin kita ini na ta Umar. Na lain sambong in mga dito pa platform mo yan. Sumunod niya dahing health long tabian. Unin biya mga manjari mapaon sin ikaw inshallah. Kasambuhan sin mga sila doon na Umar Sulu. So inyaon natin niya tungod sa mga healthcare improvement magpaon kita amoy pagtaon niya medical mission. I-invite kita mga doktor dahing mga provincial hospital sin Sulu labi ray sa ang dapat dahing regional iban sin mga kaibanan line agencies down pa lupa Umar amuin mapatot tumabang akahalan uno-uno na tabang palupa Umar. Yeah, inshallah. Na maposting nga to, sir, uno pa yung mga mura-murahan ikakuan sinikaw tungod doon platform sinikaw doon Umar Sulu. Actually, platform ta aon pagtakon niya moral governance iban sin public services. Dihag moral governance nabagi magduwa amo na no drugs at niya way pagadik, demikian way pagdakang si makahilo, iban sin no corruption, wayrong pagtakawa-tawa, pagkawa sin uno-uno na ira sin municipal. Biyato. Sumunod din heto, uno pa yung mga inshallah mura-murahan. Mapaon sinikaw doon Umar Sulu. Aon kita pagtakon under si basic services amo na in employment program. So, yung municipal government, magpaon siya task force, damikian mga committee. Amuin tumatawok lang ta amuin maghidya to sin kahalan pagtabang mga sila nakagraduate dahil lupa sin Umar. Regarding lang ta infrastructure biyan public market atawa unong biya mga mura-murahan inshallah mapakuha mo rin doon. Tungod na public market, inshallah magpaon kita public market sa kagunahan ta in support ang mga magdarakang-dagang doon ulayaw. Iban damit yan amoy mga sila, amoy mga farmers tayo ng himba, iban si mga long ta bakas ta supportan, amoy mga long ta fisher pork, makawa mga kaista-istan, amin dapi paigad na aon sila amin tampat pagdarakangan sin long tan mga ujara-ujara nila. Okay. Na regarding sa employment program mo ini inshallah sir biya din mga inasisin siya pagpaon sinikaw mga ma-employ in taon inshallah. So actually amo mga nang encourage ka mo sa sin employment program yan. Actually kita talo pa sin Umar since along ta creation sin Umar since 2010 sambil pa yaon wayron siya program sin municipal government tungod pa amin magtawang pa mga sila watay school amin nagpakatalos na. Pagtakitaon di na kita pa 2010 aming create kanya di na dyan kita lines in 2020 ni sambil pa 2021 2022 2023 sambil pa 24 is coming 25 masih aw nagagraduate ta Umar. So magawa yung mga tao yan masih rin sila yan na standby unemployed. So biyahon in kita bilang atinya nagmot-mot dumakan ambok pag mayor doon halupa Umar na ambok na yung mga plataforma ta amuin tumawang kita ang mga sila patay school nagpakatanggos na magsudhinang parinta. Uno pa yung mga nang ta inshallah mapaon sinikaw yan. Labi rin to in kita muna suway kita magpaon task force Umar. Iban sin pagtagon ta kaon ta rito task force Umar to amuin pagtagon mag-install kita pawalo barangay yon amuin deputy mayor ta. Kagunahan ta yung deputy mayor sabab bisang paunon siya in matatay nga doon halom sin barangay yan. So walo barangay suway siya aun at least in every barangay aun siya deputy mayor. So in function niya siya in matatay nga sin municipal arpa dahil nga barangay to municipal government to municipal hall. So bang maabot ng creation sa atawalong ta amoy activation sin employment in function sin deputy mayor mag-collaborate sila iban sin barangay captain ating niya lawagon nila ating niya panawag-tawagin sila ini doon barangay nila pagkataan si mga nag-graduate ating niya down naman pa barangay hall in folder sa application nila. So dalam simbiat to ubos nila sorting on in kata sa tuwalong ta requirements si mga sila applicant ang panila down in qualified mo pa municipal hall.
So adun na municipal hall na ingkatan sin applicant atinya qualified mao na sila pa aming committee atinya sa panton aunion form logta atinya pila pa inang utod yawn nakaon na sin amoy logta ini applicant inang utod copy sin municipal in copy sin bata applicant ikadto niya sud siya pa raffle box. Supaya pag-abot sin amin pagdraw na masi sibu-sibuin procedure to sin walo barangay amuin kakitaan in transparency sin pangbiya din kita magpi din kanila. So in procedure dito pag maawot nin time sin pagdraw kumawa in barangay captain ding mga listahan sin namiya to kaya sudad to ang payroll kay deputy mayor ang patawa kun hindi deputy mayor kumawa siya hangpo in taon. So in first bunot niya amo to number 1 sambil ikarwa sambil mawot siya ikangpo. So bang kita murah-murahan alam sin 2 tahon may nang siya 3 trans. In first trans amo na in first year long ta lingkod ta. Ini kasi kan trans amo na ikarwa tahon sin lingkod ta. Ini ka third trans amo na ni ka last term long ta sin 3 sin year yawn. So in every trans yawn aon siya pagtakon first batch. So ingkatan sin number 1 kulikon na ingkatan sin number 1 sin walo barangay yawn ibutang taring halaing-laing barangay Angilan barangay Angilan Tangkuan Andalan Yangkaan Wit-wit iban sin Sukuban namikyan Pakapwal walo barangay kaong katanin number 1 kulikon inangon siya first batch sin first trans. Yato Inshallah. mga to na kulit na ingkatan to amo na to ninangan sin municipal government endorsement pauno yung mga office intended pa mga course nila at tawa uno yung mga inilang ta priority hinang kabayaan sin mga bata amo tin-endorse sila bang sa pa mag-coast guard at tawa mag-police namikyan magmastal at tawa ka-office-officean inangan sila endorsement sambil ingkita imananta sila matupopis yan dawaran ta. Sa wabiyahon kita ta na maghat daming katas endorsement na mabutsab sila matupopis pag-applyan sumagawa kulang na namin biya inilang tahal nga pag-abot mo bukubiyasin baranon ta namat to sambil pangayon ta na ha mga long ta isisyo ng in concern opisyan supaya intaw ta na makasudi na. Mura-mura may lumigat sinamong biya lang ta employment program and services mo yan to na in kwanisab lumatungil pa economic development maunon inshallah in economic development ta muna amo yung pagsuporta mga sila mag-uuma kay iba. So in muna bista mga sila amin na marintayan nakita ta in sila lamduilam na nagsupport na sila mga mag-uuma. So magawa ang nabista observation ta na pindaw team process mangdabik yan magtanom na dinadya kita magdeal kanila advocacy sumagawa in sa suko si mawaya magtanom maon sila pa municipal maon sila umalop pa committee amin hinangunta long tamin magtatanom mag-report bang aon sila example lang hektar so di na kita makapalago so aon pa mga kaibanan long takagunan tara sa reserve sa at least doon na siya ang hektar report siya maon abang ngayon long ta maka-report na maon aming committee at mag-inspect man to sin lokal itaon bang klaro bat kanya rin lokal yawn so maunit sa bang amin ni katulog niya ayban niya magproblema. So bang eto ba tin committee hati niya pag-inspect mat wat klaro ra kanya ra na in committee amo na tin mag-iwan kanya magtanom. In kagi eto magtanom na ati niya iwanan na siya sin committee maglano maglapa mag-add sambil magtanom. So bang eto kitanuman na amok neto report sin committee kato bang kita along tamura-mura natin niya i-rule si kato sinawlaw subhanahu wa ta'ala ininangon tara kumandito ati niya yaward tamon hatag na po. May tanta biasin lupa mo atau langis umamo na yari na us na tiyanuman na inhinang mo rindi impart mo rindi na magjaga iban sim agayura sin tiyanom asupaya ini ko makahampit sama-sama biat to sa mura kumandi na in priority tari tiyanom na kopi kawa sabab lang si namo in minister si mapa bakas Dr. Muhammad Suhaib Yaqub na subay kolong niya at least mag-identify iban mag-focus kolong niya kato ambok variety sabab na bisan lang nga matanong matawd tiyanom bang sa pamat di gumainga napakan si pagtanom atinya kita mulong niya siyempo niya kanyulong niya mga duyan di lalong niya atuan sumawalong niya way mo kakitaan na kanyulong niya nagpaka-export pagwa amura long niya in Davao iban si
25 Cotabato. Na sumikulong nga mag-identify. Nalaw ko, sir, at least akakulong ko biyaw, nag-start ako nagtanong kopi. Na yan nalaw nga, concentrate na kawa kopi. So, yung program tayo ni, bukon na dyan nilong ta, ang patagnaan, ang pahinangon. Imagine, bukon. In programa tayo ni asal tahihinang. So, sumagawa, bang kita rin, tukbal sinulaw subhanahu wa ta'ala. Laway rin hakusog long tayo, iban si mga support, si mga raya, taumar, na amoy yung priority yung tahaw, laumar. Yung pagtanom kahawa. Sabab, nawista rin di, iban na survey, kaya nga di sin sila mga maingat, mismo na si last long anniversary sin Federation, amin kasi anniversary sin Kopi Federation, nabiyeta single speaker na mo, survey sin sila, in number 1. Number 2, atin niya fuel, in number 2, amo na in long ta, pagtagon ta, Kopi. Entire the world, ang muna yato na survey niya, number 2 in Kopi. So, ang meta, inagin niya, bisan na kulong niya personally, na magtika ko, sambil makalimalong nga halong sinangkadlo in pag-inom kahawa. Na correct. Sababing kami, na-observe na mo, ayaw pa niya riha kawahan, nagilupan, bisan pa'y natasplin, naunak to magkopi rin tao. Correct. Oh, tanda niya, na in-kopyan natin niya, amo na yung pag-kopyan bang kitaon na syllable yan. Oh, damit yan, Pakataan niyo na. Pakatan. Damit yan, nag-atin kami sin long ta amin Coffee Festival, Manila Coffee Festival, dito Hamarit Hotel, Manila, na samat-samat former Congressman Pichay, na in-copy lang niya, sabil pa bihawon, at niya masi-masi, nasi-short in, istakta, diha, lupa Pilipinas. Ang pabiya, atatab ko, wayro naman coffee capital sin Philippines, sa aon ka. Na aon de sab. Aon de sab. Mas malinggat long tabang long ta, inshallah, may nang narendiha Umar Sulu. In Inshallah. coffee capital sin Philippines, inshallah. Mura-muran, na long ta programa ra, subsidy naman, sin lupasog, tungod pa mga magtanong, yan na sila ng indarahi na kita bilang long tawawan na subuport kita kanila. Inshallah. So, hatatab ko ini ko yan, banga ko na sa, na long, ini ko, agriculturism course mo before ko nahinang pulis, ha? Alhamdulillah. Bakas kita na nakatalo sin course agriculture sin 2001 di Mindanao State University, Tulu. At inakaingatan mo yung hal, sinamon pagtanom, mangbiyadiin mo sila, ikashare pa mga sila, magdatanom isab. Bukod na sabto dahat katan, sumagawa mo na muna, suway pagtanom laway halaw si pangatayan. Allah, mashallah, mashallah. Bunal matan. Na inshallah, regarding kwanisab, infrastructure development, unin biya mga mura-murahan, mapaon sinikaw doon Umar Sulu. Inshallah, biyawano-wano si kita, alhamdulillah, bang kita itakdir sinawlaw subhanahu wa ta'ala, laway ra nga support sin Rayat Sinumar, na mangayo kita nyo pataasan, biya na si mga senator, amin mga senatorial candidate sin PDP laban, amin pagtawagon nila farm to market road. Kagunahan tayon, sabab na supaya lumagmak in pagtanom, damikyan, in amin pagdagang nila, aun sila amin accessible. Na maposting hato na ating nga, mangayo na kita sa pataasan, amin pagtagon nila public market. Sabab taka na, aun namin tiyanong tawang, so pa mawatay pagdagangan, na ingyan ko sa pamalukpas. Biya na si mga na-experience na sinlibayan nyo, na yung mga kabasi, yung mga maras, iban si mga kaibanan long tiyanom, si mga farmers takiba, na sabat nila na nagkalupas-lupas sadya. Pasasi namin na nagtauran yung pagtanom. Nawayron yung kaingatan nila bang haun nila ibutang at haun nila iirakang. So pa may irakang sa pagwala, nawayron namin long tamins nila. Amin maka-access sila. Export sila. Kana suway to aun to lokal amon pagdaragangan sila. Inshallah, bang kita mura-murahan, lumawag kita pikilan, bang biya din ikatawang ta kanila. Amin ikakusog simpag-usahan nila, ding naman hagiba, sabila para ka, damikyan sambil maun pa, laum singkaw man, amin mga sila magdarakang daka. Mapos din nga to, uno pa yung mga infrastructure, mura-murahan mapaon sinikaw, Umar Sulu. So, mga kita kanila, ang mga taasan nyo muna-muna, kasi mga learning livelihood training center yan, iwan si mga uno-uno kagunahan biya mga magkandak kita mga Islamic symposium, na amin mga lokal yung kagunahan tabi si mga covered court, atawa gym na kauno-uno na paunon ta, mga dapat ini every barangay. Inshallah, mura-murahan. Mga terminal lang ta. Sinamon doon Umar. Aon ba terminal din doon Umar? So amok yan mga kita tando makasusa. So din doon nawero namin proper terminal. Oh, magamgam pa ng longta bangkero na aon sa biyon long ta sumagawero si amin proper biyan terminal bangon biya mga longta passenger na yawero kapag kuanan nila bayo namin kapag gantian-tian nila na. Oh, namikyan na amin to lawirang hatto kita ta. Amok na yung mga proposal sin kita plataforma magpaon kita terminal jeep iban sin terminal sin bangkero. So sambil na lang ta pautangan pa ni man long parakat. Inshallah. Utangan
ta mga public CR supaya na sabing kita ini on time ako personal ko na magka-experience ko biyan na sa ako manglag mati sumub pagkabayan Ang dapasan. ang dapasan Oo. na magkumbesin na una yung kikita at least na makuha na magtusin ng taon mga uno batong biya kanya uno na babaw nen may ano yan namin di ta may expect magsakit yung matian tabian na magtuy kita biya ng parasan na magkumbesin na una kaya talong tayat ko terminal sin namin sa sakatan jeep ka atawa terminal na kasimbang kiro na manjari kita tumakarakan ng to kausos. Inshallah, murah-murahan. Na regarding isablong ta ha mga mga ilaw rin doon, electricity biyaan, unin biya mga source na rin doon, sinamong ilaw at electricity. Sabab, bundan niya nakatuko pa umar, mga wakto yato, awan mga solar sab din dito. So makawa, biya mga pagbusan sin sila, among biya mga i-charge nila yung power bank, pag-uus biya, ipasukayan sin sila rin dito ha umar sulo. Na regarding ha tubig ayban solar, unin biya mga murah-murahan, mapa-awn sin ikaw. Amok yan ang mga problema sa lago-lago sin raayat sin Lupa Umar. Kahalan tuwig, bunal, aw na sa pagtuwig, sumagawa na bukon na sa longta saplag. Muna-muna kamo, asito si Mantas na sambil pabiyaon, wayron tubig kamo, wayron. Bunal, ilabayan niya, napikirsin kita na naka-invite kita mga ini kabataan dito sa Sambuanga, may mengat siya mag-drilling, magkali, na inay ng problema, rumunal na kawasa na magtay mo di banda ka. So, na amoy ato namin wayron na kaya lukay, kimangida. Namin lang ta ating niya ini lunggag atawa deep well. Yan. So, di kita ta na ambo kini nga mga pagkainakunan sing kita, bang kita mura-murahan at mga yung kita patasan. So, na ayo pa sa longtak kita. Bisan sabihin sila yung nakalingkod na, way rasab nakapahinang. So, bang kita doon longta na mga yung kita patasan project. Ano yan yung mga senator, si supportanta, damikyan, Maripa Barn, mga yung kita, bisan sa pamain, lupasog, una, akad pa barn, aun de sab longta ini programa simbarn para mga longta rakyat nila amin outside bar. Na Murah-murahan. pahalan sing kurinti olawalam bang uno na yung status sambil pabiadlo padlo ini in suliko in amin relationship nila iwan silong ta municipal government bang in project ka ti katuy sa bildakan pa Umar aw na yan mga plano sin sila na yung mga dapat na tilibot na sila lupasog natin niya supplyan nila sin kurinti. So ako'y pamabutin niya to na ya plano sin kita mang kita mura-murahan batlong ta madawhat tayo magsudini na mga yu kita mga kanakuran tatas bisan da kumanlong ta solar supaya atinya ini masawain kauman. Inshallah na regarding sablong ta sector empowerment long ta mura-murahan unin biya mga makuha mo sab nakita ko under ko sin PDP laban ha sir Yes. unin biya mga malaggo impact to long ta pa doon kay mga pag inshallah mura-mura pag nakura mo. Alhamdulillah, labay rin nga mga koneksyon ta kanila hatasan, kahalan sinamin empower people empowerment na amoy pag-support ta pa mga youth, muna amin mga sila batay school na kaunan tayo ni pakusugon in ating pagtuntut ilmo, western na ka atawa eastern education doon halo pa sin Umar, supaya mahabot in wakto amoin mga sila matsawabing kita ini na mabistay rin na kita second generation. So, kagunaan tayo ni develop on in third sabil namin lang ta ika-fourth generation biyahon supaya in kita isang kita makarin na first generation na biyahan na in sila yato stable na malingkat din lang ta kabuyanan nila halom sin kauman. Muna yan sin pag-school nila supportan ta kita rin ang mga sila at tumpukan na nutlong tabi mga barangay may mga maingat batay school awira ka academic at sport na ka supportan si municipal government so wabin sila na yun in preparation ta para ang mga generation nila yato supaya inumar na makakumpit aro kain long tab municipal government amo hindi naman sa bisan sa pamiutang tabiaw naming mangod-mangod bang mo kita undiha katilingkal sin lupasog kumagawa na labay ring hato na amo yato namin time mabot dumatong na in sila amin sambili ka kumpit na kalagwan si lupasog. Magpaon ko leadership training inshallah. Yes, amok yan na yung mga kahunan ta leadership training. So payain sila na while sila bata pa kahatian nila na mambiya din ikahalan pagparinta. So kita mo ni hakalan biyaon landutod magkasusa. Biyaon waktu in rakyat sinumar na you consider nila bang time election time long nga musim pagdirilsin. Na tanda to din sino
panghati. Sa wabmita, ang kanta na sinuway panghati in rights atawa kapatot nila na mawista na yung piyagdagang nila. A certain amount, pila rayon, dahil hangi mo paruang ngayon pilak. Tada sinuway panghati nila, kapatot, kamaruan nila, hiragang nila na. Akanda, di ta ma-blame na sabihin na mamarita. Sa wabmita, pag yan nila na, kampasab din ikaw, nakaw nakampit din kako. Way pa di maratong indira, kaya ririlan tanakaw doang ngayon. Iban bukas mo pa. Inakwini, way pa, bisan nakatiko to pa. Bisan, amoy at yung mga dawasi sila, akan damonit na kita sumukot kanila, bang mga yan sila dimilingkod na. So, way ta ma-educate in riot. So, bang kanta, so way ma-educate, yari kita hamusim, sabat nila, musim, ipagdirilsin. Magkal mo ka, inhaga sing ginawa barantay ni, ipagbi, hangibo pilak, duang hangibo pilak, ibar na bukkarot bukas. Imagine mo, way tayong kita, ingkapatot yung balkato di hapleksyon ini, amura ini ingkapatot nagsibo kita si mga sila tao balkanan, tao dayahan, tao kawasahan. Imagine mo, President, Vice President, Senator, Congressman, Governor, sambil pa kunsyal, sibo ingkapatot nyo hamabutin wakto pagboto. Iban sini ko ordinary tao, sabi ayaw, nagsibo na ingkapatot nyo hawakto yan. Amura yun ingkasibo mo ati, di mo pa halgaan. Subay ta halgaan ingkahalan ini. Akan nakakunan ta rin doon, in project ta namin People's Empowerment yan. Kakunan ta may educate in riot. Mangbiadi ini pagtawagon mag-eleksyon. Lalong nila, dawa nila. Politik ba yan? Okay, politik. So magawa, in politik yun, steady. Magdipin na yun, politician, bang issue yung makakaon. Asal saan? In kita sing kamatauran, in namamarinta, at niya, nawakon siya adi. Akada yung tao, in riot, makayan siya politik. Nagaman lang, kumana dyan kita sinini, gampa sabi niya yung kampitan. No, kaylo, pangayong kanyo. Riot sinumar, magsulay-sulay kita nyo. So, bang aun negative, aun na sa positive. Na inshallah talain kami ini, nakita na mo, mamiday kami. Inshallah. Mamiday kami. Damit yan, lamod na rin dito, amuin, kahalan lang ta, pa mga kaguruan, amin mag-support kita supaya kumusog, yung pagtabi at pagdawa nila, palawang singkaw man sinumar. Amuin, walo barangay yaon, na mga aun dapat, amin ma-educate, yung katauran doon na kahalan, bukod naman pagparinta, sambil pa aga ka man. So, nasabot mo kayo na mong biya mga infrastructure pagkisimposyo man long ta pag inshallah mura-murahan bang kaon mga covered court biyan dito na namon long ta kaguruhan sumud long ta biyan bisan may long ta suportahan mo ra inshallah especially bulan si Ramadan na mo na bulan sa gulago so kamatauran ato na inang nabiyaon ko na ami magpaon kita rin doon Islamic seminar in every Ramadan biyan so inshallah inya to pagbukan tato iban na inang unta mga irosintuan. Guna mo rin siya. Na nasabot mo inamon long ta hakaguruhan, biya di ni sablong tayo mga sila, amon senior citizen long ta. In senior citizen, kakunantan hidya tulon. Sawab aon mga rindi, sa kaulan ng dagbos niya hukom pa senior, na atiya di dila na idi. So in kita, mag-base kita, have birth certificate. Akanda, aon nun tayo office, in mga on dapat in every year, aon siya pag-update. So, may ta, na mula every year, nagtataas. Namang may pag-update, pero yun kayo na mo senior na siya. Yan. So, kaunahan ta to supportan, pasal na malago na sabihin lang ta privilege at tawa lang ta yung mga kwansin Philippine government, incentive sa mga sila amoy lang ta senior citizen. Ayaw pa sabihin nga taasan, isan sa din ikaw lang ta, mamika uwat, at tawa ko matuko pa mga restaurant, naon siya min discount. Na malago privilege pa mga senior citizen. Inshallah, mura-mura. Nainamon ba mga PWD yan? Sir, alhamdulillah, damit kanin yan sawab na makaulong-ulong. Mataw diin mga sila, amo hindi na makausaha. Nando kayo, subay, saldaaon na sa project, simparinta, nakita unta. Mga dapat, amin malibot tayong katilingkal, simparintahan ta, supaya sa plug-in, inamulong ta pagampit. At in services, ika-deliver ta kanila katan. Inshallah. Na lumaton kita pa healthcare improvement. Mauno ni biya mga inshallah, plano sinikaw, doon na healthcare improvement biya. Alhamdulillah, tungod pa healthcare improvement, inshallah taala bang kita mura-murahan laway ra nga tawang sin Rayat sinumar but in sila way pagduarat diubuton kita amok na nga mga yangan nangan sin kita mangayo kita patasan hospital mangayo kita patasan hospital libre
So may ta ang kan libre. Kamaumuhan na experience ta bago in pasinti Marapo Hospital mangabot na kaylo pa bodega. Atinya hiwutangin lay. Isanda o yan. Asupaya aon pagpawatan. Ando kaylo makaulungin lupa Umar. Imagine mo bang aon na pasinti sin Umar na bago siya makaratong maripa hulo pa public hospital sin Sulo na lumabay na siya loo. Damikyan ilang munisipal ini. Loo, Panamaw, Panglimestino, Talipaw, Indanan, ibang patikol ang pahulo. Ang pa siya karipa provincial hospital sin Lupaso. Malayo. So ando kaylo pang mura-muran na mangayo kita mga sinitor ta, especially kan Bongo. Sabab aon siya programa amin malasakit center yun. Na in mga medical mission. Adi pa long tamabutin yato pangayon ta hospital libre na coordinate kita maripatasan so kagunan ta in medical mission asupaya mamonitor ta iban karilan ta services im mga muna im mga rakyat kalas-las na atinya iban si mga sila aun amin long ta kapansanan ato ununo na yung mga karamdaman sin sila rakyat sin Lupa Umar dahan ta sila matto saldan ini nagkahinang lesab sila yan na continue ta mga project nila yan na inamon PhilHealth manjarita sila amon long ta inganyohon pasuro palawom sinamon PhilHealth na mura ko man waktu ini biya malago issue sinamin PhilHealth yan so siyanin kami ni na bilang long ta nag-retired na dya na sa amin pa biyaon in PhilHealth na mayroon na naunampit yan so sumagawa na study yung tengkahalan din doon supaya bang sa pamot makamember na yung katan asal da sa hospital pa ngayon ta libre libre so labi rin sa Mindayaw bang sa pamawat aon na sila PhilHealth at yung ma-update in kwan nila makamember sila supaya bisan sila long ma-admit at tawa makapacheck up uno-uno na hospital amin bukundong kato na aun sila amin long ta privilege maabil nila long tayo namin privilege kwansi namin PhilHealth karewan inshallah mura-mura na special program mo ni sir uno yung mga kabayaan mo mapaon puas ding ha mga yato sabot mo kain. Actually, aon yan mga pagtaon ta special program. Muna-muna na, in special program tayo ni, na di tayo kapagsuk na. Asaling kita yun, ilong ta na yung kawit ta mawapat da. So magawa, labay ra nga kaisunan, na magpaon kita municipal government, long ta program, pa mga special program, pa mga amin long ta financial assistance, pa mga sila amuin kawapatan. So aon yan to, namin, sarang namin sila magkakaos, wala problema yan to, sa amuin namin long ta amin magkulto, amin biya mga kaunahan to diyon namin subay siya tabangon na atin niya bukod na siya amin pakain na amin mang dawasan main kan matuna siya tumoy pa long tapa municipal asal da down in charge ibutang tarin doon amotin namin mag-entertain ang mga problema simbiyan. Inshallah mura-murahan ikaruan niya aon pa amin special program ta akan din nilang tabiyutang ta pasalsin bis nga mga ini odo biya ko na biya long tam kamo man naghapid sa amin mga nakaunat to na malago history. So ingato ini ipagagpang ta amin maghapi ni mga diatong mountain pagiluala. So abi supaya amin mapuputa in kahalan long tayo utang tabi mga ini amin mga mag-agad magdakop yaon napag-uwas si maas niya naon sa namin mayroon bulong ta kalayuan mag-uwas long ta na sila miskin ando kaylo municipal government na tumawang kanila may kan intatabangan ini na amin pa mga sila qualified isin qualified pag yaron amin nagasawa yon bukod siya nagpangasawa so nagpangasawa tip nagpangasawa siya makakaos amin mga sila miskin amin hindi makakaos may kanin sila first time pasalwang yan nakamatod na nabukunan patot tatabangon at niya amon nung ta panagnaan nung tabi panagnaan at niya pag-asawa panagnaan nag-asawa amoy patot tabangon miskin din nga miskin pa so kakitaan tayo nga tantarayan dito ha Umar Sulok inshallah amin doon rakyat sin Umar Sulok napa-Umar na kita niyo ang beto to inshallah okay na sumunod din ha to ano pa yung mga mura-murahan na mapaon sinikaw special programs mo na magpaon na sab kita biya mga lugta at niya biya mga tisda magpaon kita rin doon supaya yung mga iban si mga unta namin adult literacy so kagunan to amin matupa in atin support matupa amin people's empowerment supaya long tanay in rakyat sinumar na amin mga sila amin din na makapod long tabi among school pagwa biyahan nabisan na kuma namin skills nila ma-improve katun sila sinamin long tapa lokal nila pang nila sitio atau barangay atau doon naka municipal at yung na sila pa municipal amin mga nakalaas-las na biyan
Inshallah. Mm. At niya bukon lang hatamon biya mga kabataan sambil mga nakalalaas. Kalalaas na. Manjari pa sila mag-school. Inshallah. Katabangan sila, umati biyaan, supaya na mausahan nila yung skills nila, ikapag-usahasin sila. Inshallah, inshallah. Na alhamdulillah, maposting nga, tauno pa yung mga ikakanap sinikaw, parahanan sinamon, mga bangaon pa mga kaptangan, nawaya mo sugpat, uno baha ito. So alhamdulillah, biya to biya mamarahin na yung kahalan at in programa ta kan na ang kitaroon na siyempre na aon pa yan matali anting labi pa sa lalong ti kasuno ikarayaw mang kitaroon na. Abistahan ko matawad na ito, inshallah, sir. But grabe, akita ko uno yung Juma to, ha Umar Suluk, wa lumingkat. Inshallah. Kahalan sa dya tungod sin hospital ini na mura-murahan kalo-kalo kita makasupport. Inshallah. Laong ta pamarinta ini provincial government. Amo hindi na kita makaril problema kanila. Inshallah. Na manjari baha yan po pa mga sila kimikita. Manjari baha supatan sing kita. Uno ba yung mga ikatukbal mo kabtangan pa mga sila nangingita-ngita bihaon. Akahalan sinamon ikaw na inshallah may nang mura-murahan mayor sin Umar Suluk. Inshallah. Pa mga rayat sin Umar, alhamdulillah biyaon nayari kami ando na buko na kana sin kita nyo maglasya, akana sin kita nyo magbagay atawa magad kamo kana sin dagbos ko. Bukon. Sumagawa di kita nyo magagad alabay ring ha plataforma na to. Ando kaylo magsulay-sulay kita nyo. Asal da di da kali mataniin 2 tahon. Ayo pa bisan di na magpawot pa 2 tahon bagdag boss wayron na aming kakitaan tayo karewan jumato halupa sinumar ini ni di sabab ko mag-promise sabab na in kita mano siya sadya pasal na matao din nag-promise di na siya magkakan sumagawa na magsulay-sulay kita nyo inshallah subhanahu wa ta'ala. Inshallah subhanahu wa ta'ala na alhamdulillah maray patutun tarito na mumya mga pagsambong lang sing kita ini na inshallah mura-murahan pagbarakat sinagpapanjari na mumya pagimuni-mun sing kita itukbal niya kato inya mga kabayan sing kita damikian namon ni karayaw pa kauman sa vlog pa amon mahadjana sina Umar Suluk mura-murahan inshallah subhanahu wa ta'ala mangindoa kita Inshallah na maray mura-murahan iko yung mga tumukbal sin doa supaya matambol tayo ng mga pakaradyan sing kita ini. Bismillah. Doan ta. Bismillah. Bisa ko mampat ya artinya dumuha kita nyo mura-murahan magbarakat in maksud tayo in kahuy tayo riha dunya sambil pa adlaw akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dulan kamo in mangyangan-angan namo. Ikarayaw muna palupa Umar. Parayat sin lupa Umar. Pawalu barangay sin lupa Umar. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dulan kamo agbarakata in kahuy namo di dengha dunya sambil paadlaw akhirat. Ya Allah, labi ini kawin nakaingat sin mga programa namo ini. Insyaallah tabanga kami ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah magsarang sukul to. Alhamdulillah. Kena to.